Ang tamis ng iyong pagmamahal. Marami ka muna dito dahil. Hey, mga ka-remix. Dana, namugha nagkahoy sa Diyos buntag. Morning sa inyong lahat dyan. Sipag danig ba mo kagkahoy, mga ka-remix? Eh, basta tagulan mo, abot ng taguan, wala natin kahoy. Pagka magbuhat sa matuyo sa mga kahoy natin, kailangan iligpit na natin para hindi na siya, Guys, dyan na dami sapa. War ko naka-video ganit paglarga. Naghaman din ng labadari pero okay na kay daghan pag tubig. Mali among labunon, tangag sako. Dali raman po na dani kusutan guys kay kusut. Wala na dagang suso din eh. Ha? Wala na dagang suso. Lalagi po suso. Ato suso, nandiyan mo yan, ada ganito. Wala na dagang suso dia. Tutos kinasa ko dagang to. Manuso lang mahinom ko, para natin sudan. Ang labami sapa. Dahan naglabo din ni dugara ni malabura. Saan? Oh, diha galit sa aking adlaw. Ano ba to? Galit pa ng bata. Ano ba nila? Karoon pa mo sa kaway. Ha? Oh. Dugay ko sa kanila panarbaho. Hindi dugay. Dugay ako sa lapin. Ako yung kaso na naglasman. Wah, bataw eh. Mga sige, ang bata, ano yung tanggap? Iyo ha? Pagkat nagbayad natin ito. Naradida na. Hindi ako bangga iba. Kaya ako. Hindi ako. Hindi ako hindi sa mga ano na kung maganda. Uy! Ay, mga ka-remix. Ito mga ka-remix. Laba, Mirisa. Isang bariwan eh. Tandihay. Bigay. Sapa. Bigay, sapa. Laba dami. Alay, sinabi niyo. Ha? Pwede di pa din mga ihay no kung hindi pa muli. Hey! Hey! Ayaw mo ka, ayaw mo ka likod sa ayaw mo ka tulong sa kanila. Ito na rin yung pagdito.
Yo, what's up, yo? Buksan lang. Sige na, laman ha. Yo! Abot sa kandihay pang laba. Busog kandihan mga kabrad. Mga ka-remix natin dyan. Mga supporters ko dyan sa aking YouTube channel. Sa mabuti kayong kalagayan ngayon. Salamat sa inyong suporta. Nagaliyog mga ka-remix. Naligo na sa kanot. Oh. Stop lang. Okay. Labada mo na mga ka-remix. Para may pang suot sa sunod linggo. Hindi na mga ka-remix. Manan. Babago na. Kaya mo laba dari guys kay dalira. Para ka masukan. Kaya pa tubig dari kay grabe yung gumnawa. Tulong. Kada puti mo, boss? Kada puti mo? Oh, tutlong kam. Kasi tara ko rin, boss. Tagaliti ko, inong siliti. Tagaliti ka. Yung asawa mo ay tutlong kam. Ako sa inyo. Puti. Mga vlogger dyan po mo. Adi. Mag-vlogiran lang. Para na. Bilbidyo na na. Agarang manghud. Ako na bilbidyo na manghud. Si Kuan lagi may umug na o. Marami. Magpurso dahil ito o na vlogger, ikaw ba ito? Si Siri. Lagi na namin dyan sa vlogger ko. Ay, mga nagway. Para magbangkay good. Mag-bit na gana mo rin. Vlogiran lagi, boss. Ay mo. Tanaw. Vlogger juga. Ako matanaw. Juga ko ba. Kung huwag mo tanaw, vlogiran ka. Huwag masyaldo. Mukita. Muran man na kada-kada. Damay raman po ng ano. Panagin na. Lingaw-lingaw ba? Magandang na yung lingaw. Ani pisong sa'yo. Nana may kada piso naka. Agbay na ay may humana. Ha? May humana isang bay. Wak pa? Papa na naundang naron kay mga nakay magputi dyan, napikit. Dapit ang isang bay. Ha? Dito ko pag-urong. Kay Promise? Kasuan, yung taga. Pwede pa na diya wasing ka? Pwede ka? Kana na busag ka na yung sandayong ka? Ay, mato pa makaritunga di ano man. Pwede pa na diya? Kaya ang tubig na di mo balik. Kaya na may... Kana di alik nyo. Manak mo na kanong mga tubig. Pero glak-glak na din eh. Ano malik. Ay, niya magaling gikan dari. Naman. Ini mo niya mong original nga emnenon to ni. Ako na? Ayaw na. Yung naman ay ito. Baka na lapaw na mga butag. Ano yung malin. Diyan na po mag-inuman ka na diyan sa Oo, dayong ka. ito nag-ito. Tubig na mo din yung tuwan. Huwag mo, uwan ni diya mo, bahan ni din eh, dili. Ito nga. Bahan na. Kasi di sa nagigan tubig ka. Lawom. Away. Kung may area nga, bisa sa agbagyo di malubog, niluwan na Duha na ka, na. Duog na. Baha na ni, na yung emnenon. Yaning lugar, away tagsara din na may kabasakan.
Hindi magusto mga tao dani ka na tubig. Ha? Ne. Ayun. Madugin pispan ini siguro. Napis pa sa kada ni basa sir. Hagod. Basa. Ay, dapat ito ya. Mail punya basa ko. Wah. Saya malego din eh. Nagalit ka sintros putong kamabot dani. Kami din bye-bye halos na nagrepo. Una nga. Pero nakagi kurente lagi, nakoy kurente, white tubig. May tubig. Manang managa mo din sa mga original na platform. Nagbuhan na doon. Kaya mo na buto ng laba, magkakape na iba. Lagi. Kami kay puti man may mas dal dito sa taga sentro babot dani. Agad sa sandihay. Kuha sila magtra. Kandihay naman ko siguro din niya. Manila, na barangay. Oo, kandihay. Barangay. Ano kita, 21 na barangay. 21 barangay sa Kandihay. 21. 21 ra, Kandihay. Agad ko, Blan Area. Nagkukuan. Kalaw ka ng... Kining... Buwan mo mo tinay ka. Dako ba gan area sa Kandelong no? Morning na takaan? Oo, dako. May kaya ka ng area sa Tibuok Buhol. Buhol ba? Danaw, naik ko, ubay. Ubay, ikaduha ta. Ubay. Dako dito, tugod Balik siya kay gamay ra kadyo. Oo, darama. 14 ra gud ka barangay balik siya. Kasursi na ka barangay na. Na namang nakuan man siya, nalungsod ba na? Okay, ang original dyan ha. Kanang alis siya, nasako, nasabini siya. Nabini. Nabini dyan na, mo na history. Diyan kaya ang alis siya, kanyang pasper naman, ang separate sila. Sintro, dua ako na sintro, nabini. Matong nahati. Tambungan. Mo din na history. Sorry, sure. Mata naman ko. Napite, katubag ko kanag Muro magduol ka doon din niya ng ubay din niya. Nakita. Kapilar ko gidaga na ubay. Bragodo ora o kuan. Labi na highway na, bodo diretso na. Muro na gado. Pero kailangan magbayad talaga. Yono. Kita na ba kasi dito araban ng yaklo. Ito yung inuwa ko dito sa galing ni kita. Oh! Nakali nila dapat ka? Ay, sigadira na rin. Iba na ito kada luwan. Hindi ka ba pati-pati sa kamera? Oh, na. Dapat rin mag... Hi guys! Aliguan ng panot. Oh! Ang lamig ng tubig. Oh! Ikaw. Ang tamis ng iyong pagmamahal. Marang ka muna dito dahil. Tara! Wow! Yo! Ay! Kaya style oh. Ada magkabo. Kahit nandito dari na parabay ng laba. Dito guys, kinalamihan dari maligo. Kumbabit ko guys. Kuya ka! Kung babit mo kanina mo kuhan, mga jabo na. Kumbabit ko guys. Ngayon po tako. Kinalamihan dari maligo. Kay kuhan. Gumlang ngayon po tako. Bye mga fans. Mga karinig. Kugnaw na ko na siya. Bagnaw na ko Pwede mga ko na siya karinig. gangoy-langoy. A few moments later. So guys,
Hanan din panghipuson niyang gipanghayhay. Kaya ganiya pag human naglaba, ang gipato ang panglabhan na restubo. Kaya arong di sila bugat dalhon. Diya. Puhon, mubalik paghihapon mo dari panglaba. Ganahan ko dari kay bugnaw, maligo. Kay ilam sa kakahuyan. Diya karon padung nami munguli. Grabing inita. Pero okay man pod kay nagdagan mo pug motor di kadyo kapaak kag init. Kaning barangay Luwan, ladyo ra ni sa mo ajud. Ibabaw rin sa mo ang barangay.
oy. Tawa mas Lixi. Tawa Lixi. Kami malikag sinaliksi, mura malikag Francis. Francis malagi ang lami, malaging Nina. Oh. Napay pinahidban po mura mang tag. Abot na din guys. Natapang labar gayud sa wakas. Yan, magaling na po na. Oh. 2 hours later. Hi guys, magpa-snack dahil may datos nagtrabaho sa garden. Yan, sampot kayo. Salamat ni nga ipatrabaho sa taga-barangay. Mga nga mo nalang pag-libre snack. Bilay, ito na kasi magdili sa dana. Oh, let's go! Sa dana ageli. Sabi ko nga rin ha. Udah. Vertiga aja. Anak, Jo. Wala, bilis na natin ko. Kasi wala ka. Wala, tititukan pa tama. Nag-isip ka. Barangay ka na buhat naman ako. Hindi na sila, kanawang barangay. Barangay ka na ba ng barangay na maramang parking tanaw. Ano na ah? Snack time! Hindi naman tumala. Dapat nga. Di mo bulibrihin pumalaki nga. Di manimong juga. Dapat ka naman to. Kami may kuwan ka na si Jenny nga. Kuwan ko no ka na mama ng garden sa una. Mas kapitan na. Kaya wa may lain. Dato man tas ila wa man musugot. Nagining mga kamura laman. Dagan ko. Nakabakon na pa ko. Ito na lang yung kapuan. Kaya ako ng garden sa una dito ate. Oh, dara sa pa. Ay, tingnan mo. Batong din yung taong. Dara sa kinabang. Ikaw din para de kan sister. Ay, kaya ko ani. Kanang Ito mga bigyan. bigyan sunod na ang alusita. Bigyan sa Doon taon ko dito ba. Tingnan mo. Ano sa pagyakin kay nagkuan-kuan na pa ko dari. Dagi buti matanawag.